It's starting na. Oh, hi! May viewer na kita. Subong. Hi there! Ay, ba't ayaw? Hindi ko kabalo. Wala na gaano. Ayun. Hi. May delay? Siya, no? Try ko sample. Wala na gaano. Funny! Ayun. Hi. Wala, nag-try lang ko subong mag-live. It's my first time to go live. Dari sa OBS. Wala ko idea kung ano yung matabo. Kung i-switch on ko ang audio, ano siya? Wala na nga ako na. Mali. Dito tayo sa mukha ko. There you go. Okay. Dalawa sa pawala yung ako yung voice. Dapat gini na gano ko. Dapat may ara ko nga earphones. If for example, ini very good. Hindi ako kabalo. Okay. Let's watch my film. It's no on. Naliwasan pa wala yung ako yung voice. Dapat gini na gano ko. Dapat may ara ko nga earphones. If for example, ini very good. Unhealthy. Error. YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming. As such, viewers will experience buffering. Yeah, go buffer siya ganun. Okay. Let's watch my film. Yeah. Kakapoy? Sang una, wala ko pang laba. Pero subong, kinanglan ko na laban akong bayo adlaw-adlaw. Nainis ko. Sang una, pa kami ni nanay kaon. Pero subong, isahanaw na lang kung nagakaon. Pag maraman siya, para lang sa layo. Sang una, naka-good bike.
kiss and hug pa ko sa iya. Pero subong, sige tanay na lang ah. Kinanglan ko pa na lang yung magical touch para madula ang kapoy ko galing. Wala eh. Pero syempre, kaysa magugtas ako, patunon ko na lang ang kamatuuran nga lain ang sanguna, sang sasubo. Maging independent. To be an independent filmmaker in the Philippines, we have to be both creative and innovative at the same time. And if given the chance to upgrade our equipments, we make sure that we invest with the best. Good morning, Monday! Wala nang buksan ginikanan.
sabi nyo, stan lang sa throwback ato yung mga videos. No, no, no! So, hukdan nyo ko sa for our pick-up time! Hello, mga kabang-bang! Ngari naman kita, subong, it's another pick-up time! Kaya makuha kita sa inugluto nandun later. I don't know how to cook, but I will try to cook for you guys. Let's see later! Bye! Yay! Finally! Yay! Alright, I'm done! I know you can't trust me inside the kitchen. I don't know how to cook, and I'm crying because of... I don't know how to cook this one. Time to open our bacon. And press the kitchen. Ta-da! Mama balls! Ta-da! I don't know how to cook. I will try to cook for you. Almost at home. Loko. Damo pa ko kinanglan nga tunan. Damo nga pasakit ang agyan. Pero bisan naman pakabugat sa balatsagon, inunggo ko yan. Mabangon ng muna para sa bago nga pagpangabuhi. May naman magkalimtan, hadala ka sa handkerchief kay blindfold ka. No, it's for my eyes only. May seryoso namin, may magluto. Sinira guys, mo lang kuya, first time mo magluto. Pero magluwa na ka sa ako niya, pancit mala with bacon. May namin siya gani. Oo. Ay, syempre, padayon. O swat, Iloilo. Ano pa? Habis kami ka wala magluto. Ay, sige lang. Basta may makaon. Ano gani? Oo. Ay, yung pinaka-happy ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kagini pagkalinti. To be inspired. Hala, hindi ako kabalo. Paano magamit sini? Paano iniayhan? Dali lang yun. Hello everyone! It's raining outside pero walang makakapagpigil sa atin sa pag-re-rehearse kasi bukas na po. And yeah, bukas na we will be having our script reading performance together with the actors from different regions here in the Philippines of Relieve Your Passion PH. We will be having the piece by August Melody Andong. It's Thank You for Calling or Thank You for Calling. So, yun, nakaprepare na po tayo yung set natin. And yeah, right. I am a call center agent. That's why I'm talking to you in English, right? Tuhan ko actually for this story kasi meron kaming this almost I see yung personal na stand ko when it comes to my channel wherein most of my vlogs, majority of my vlogs are in Hiligaynon language. We always, and I personally, want to push our native language in a bigger community, how do you call that? Bigger world! So that
people know how beautiful Hiligaynon language is. And that's also the same dilemma that other call center agents are also fighting within themselves. How beautiful Filipino language is, how beautiful Filipino English is, and why do they have to speak the English. There you go. I'm telling you what our story is all about. But please do watch our performance. I will link it down below. That's live performance tomorrow. So for today, yun nga sabi ko sa inyo, I'll be having my rehearsal and I'll be reading my character for this script. Thank you for calling, or thank you for calling by August Melody Ando. I will be portraying Joanna's character. It's a CSR agent name is Joan or Joanne. Joanna in Filipino. So I'm 21 years old, female, tall, and very voluptuous woman with huge breasts, fair skin, long wavy black hair, always wearing glossy red lipstick, and youngest and only daughter among 4 siblings. A graduate of BS Nursing, has a big dream of working in the US to support her family. So there you go, and I will start my rehearsal. Just watch me there. Stand by! Hi! You're Athena? Logging in, JB! Yes, that girl. I barely passed the exam for the pre-employment 2-week training. American History and Geography 101 is so information overload. Mr. Ford, can you please stay on hold while I get you my supervisor? No, I wasn't going to for long. I just need a few seconds to remind. Mommy, need your help? Let's go! Screw the desperate man online. I can imagine him as my boyfriend. He sounds like a jerk and stupid. Manners, Joanna, what's up? Thank you for calling Florida. This is Joan. How may I help you? Minipig Gerbers. Let's hear. Google. Gerbers. Hydrangea. How to pronounce Gerbers. Tama, magkubala. Gerberas. Patayan nyo na. Gerberas. Minipig Gerberas. Minipig Gerberas. Ilang ulit pa ba ang uulit? You want to know the flowers in the arrangement? Well, it's a beautiful mix of Minipig Gerberas. Hydrangea. Mambagan. Hydrangea.
Hydrangea. Hydrangea. Hydrangea. Hydrangea. Hydrangea. Hydrangea. Gerberas. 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 Well, you want to know the flowers in arrangement? Well, it's a beautiful mix of medium pink Gerberas, lush green hydrangea, yellow and pink roses, yellow carnations, and button mums, which are arranged in a special clear concave florin at Mother's Day keepsake vase. Perfect. Gerberas, hydrangea. The flowers cooled in with a rock hard message no plate. And guess what I found? Hello, tataranta ako. I'm late. It's 6:30, call time namin supposed to be 6. Kaso nag-brown out. So, there you go. You have to log in. Okay naman yung mukha natin. Let's try to check on the group. Then, we'll have our show by 7. There you go. That's Joan. And yeah. Alright, stand by. Alright, I'm logging in. Let's see. What do I have in here? I got my camera and my script. Where's my script? I'm waiting for the host to let me in. There. Okay, so if you want to hear the whole performance, please click the link below for our final join with audio. Okay, here we go. No. Join with audio. Yan. Ay lang, gami. Wow! Ang ganda naman. Gami background ako, dali lang. IGCC. Gani. Wala, paano ko rin makakas? There, sorry. Madam. Nakakumit ka, Madam Ruby. Okay na. Ang ganda-ganda po naman, Ruby. Wala pa na, kasi ba long hair na wavy? Ang Ah! May 30 minutes, papakulot lang kami. Mag-hi ako. It's the holiday of December 25th, the flower ramp-up season. And once the flowers are delivered, we go out on a dinner date at our favorite restaurant. So this is my post set. Yung lipstick ko. And then we have here. Hindi na ako nakapag-shoot kayo on how I prepared for my makeup kasi nag-brown out. And timing lang. Pagbalik ng electricity is on call na kami sa 6:30 na to 6:30. Yun. So, thank you so much. Really give your passion PH for having me. And thank you for calling na script reading. And I enjoyed the process. And thank you so much, new friends, new theater family. Thank you so much. And of course, syempre, Kriza, of course, ikaw pa. Balang gigaya yan, no? Especially pa ni Subong pandemic is ang ato ng mga creative juices. Pag walang ginagawa, minsan, gigisingin ka na lang na, uy, gumawa ka ng ganito, ganyan. And there comes here an invitation. And why not? So, thank you so much, Kid Kriza, for inviting me for, pushing my name sa group. And there you go to all the actors and actresses, program director, stage director, and the whole team sa Relieve Your Passion PH. Thank you so much. And I hope to see you again in the next projects. And, syempre, makita din ka mo in person. Hopefully, after everything will be okay. So, thank you so much.
Bye-bye! Ayun kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo din, pindutin ang subscribe button, pati ka ang lingganan, hindi pagkalindi, to be inspired. Hello everyone! Thank you so much sa pagsuporta nyo sa amon nga online series nga Batchmates. Thank you, Ged. Subong nag-end na ang aton nga 6 episodes. Kag, grabe, hindi ko na-imagine. May artista na nag-chat sa akon. Grabe! Pero syempre, it's not for me. It's for my friend. It's for Grace. So, balaan nyo na kung sino na nag-chat sa akon. I invited him diri sa ating channel for an interview. And let's see kung paano natin siya ay paano na i-ship kay Grace. Diba? So, I have a little pa-game sa kanya. Pero at least iside ko, na siya bala. Natawon ta ko anong di man siya klaseng na lalaki nga. Hindi siya magustuhan ni Grace. So, hindi ko na papadugay yun. Karina, natawag kita sa iya. Kita ko na nga akong kwarto. Kita niya akong kwarto. Hala, ito pinakulwaan ako ha. Nakulwaan ako para kay Grace. Oh. Oh, hi there! Jose! Kamusta ka? How's life? Ares, Juan. Nga, how? Iuwi ka rin si Baby. Hindi, pakodaan, pag-reunion. Gani, nakita ko, pagulanggig ko naglantaw sa ninyo nga episode number 6 sa Batchmates. Sa pag-support. Yes, oo. Kagaiban man natin yung mga viewers, naglantaw man sila. Ayos na mga viewers, kahit sa mga supporters ng Batchmates, thank you din sa pag-support for the whole season. Kamay pa, may part 2 or may season 2. May season 2, abangan ginanamon kung ano matabo sa inyo ni Grace. Grabe, nagapalakalhas ako, Jose, para sa inyo ni Grace. Hindi ko siya ma-imagine. Nakilig ka naman sa amon. A little bit. Maambot lang ko nakaabot sa iyong mga reaction video last week. Oo. Nakita ko So, rin sa mutin explain ko sa ila. Kaya nag-chat ka sa akong. Kaya bagaan mo nga friends kami ni Grace. Di, Yes. oo, bago ko nga i-allow ikaw nga maghatag sa mga personal message kay Grace. Nantawon ko, anay, kasi syempre as friend, kinanglan nga kilalanon tagid ka. No? Grabe. So, ay, syempre, Batchmates na naman na pag-aagyan. para makalusot ka gid ka, makaabot ka kay Grace, may challenge ako sa imo. Are you up for a challenge? Oo. Wala ka tibig. Oh my gosh, grabe! Para kay baby girl. So, ang challenge ko sa imo, Subong Jose, we'll be having the Jojoain and Tatrapahin Challenge! Okay, sige. So, simple lang siya ang mechanics. I have here names sa ato niya mga batchmates. Once nga babayi ang nakabunutan nakon, mapili ka lang kung jojowain mo bala siya, migahon mo siya, or totropahin. So, tropa, so friendship lang. Kung lalaki naman ang mabunutan ko din, ako naman niya ang masabat. Yan lang ikaw man ang masabat. Ano to? Si Grace, di man lang gusto mo, kaniban? Baby girl ba yan? Kaya! Baby girl. So, What? Alright! So, here we go! Ay! Nadagdag! Malbaay pa. Nadagdag doon na fall ako. Hawak! Ay! Ganda ni Grace. Ay, kikano din siya gani. Hindi, anang fall lang, kuya. Anang fall ang paper. So, there we have Vince. Si Vince, ako ni siyang partner ni Aldrin. Honestly, totropahin ko siya kay... Ay, halangin, mali ko. Hindi kaya hamba ko nga daan. First impression, I don't like him for Aldrin. Feeling ko daan, do ano. Siya. Suot man siya. Nabuot man siya. Daw. Gani ba, hindi na ko sure kung anong habol niya kay Aldrin. So, for me, mas pilion ko siya nga barkada as a totropine. Okay, next one! Carlo! Wala, nagginayayas ang rason niya nga. Tropa, gidya. Hindi mo gusto mag-infrate lang, ano? Nga, away? Hindi na, kuya. Square. Love square na.
Bakit matugang pa ko love, Pentagon? Single, so kung si Carlo, right? Pero hindi na kuya, I mean, knowing nga, amo na iya nga pass, tapos kapang babae, like, hello. Ambot lang. Wala. Why ko kabalo kay Jose kung kapang babae, man siya. Yun, assuming lang ha, assuming lang nga wala si Anne sa picture, wala siyang bata. Pwede ka maging nanay sa inyo. Grabe ka. Jojowain ko siya kay kabuot sa iya. So the way he speaks to Carlo, inablang pag-comfort mo sa imo nga best friend, makita mo sincerity niya every time mo magstoryahan na yung ni Carlo. And yun na yung with the barkada. Kanami ito niya sincerity. Si Jose, hindi ko makita ka sincere siya, hindi lang ko sure. Ay, kataskal sa iyo. Sincere ako na aring sincere face na so. Hindi ka pati yan? Hindi, hindi yung wala na, ari special someone. Special someone. Kasi ikaw, anak, kung sa imo, assuming nga nagbabayi ka, jojowain mo siya ito ang bahay. Akong babae ko, Oo. buot ko sa manan, jujuwain. Buot ko sa tabi. Gawain na sa kapamagay. Ganin. Bisan or working, wala ka na pa yung tao, di ba na? Ganin man. Hi, Direk. Shout out kay Derek Ken. Thank you very much for having us sa matchmade. Yeah. Hopefully may listen to. Hopefully, grabe na ginatulo sa ako niya. Kabalhas, pagkakita ko kasi Direk ako na punutan. Yeah, okay. So, jojowain ko si Direk. Alam mo na, Derek. Ma-explain pa ko. I know Direk 1 year, more than a year. This is my first project with him. And kanami, sa iya, I learned a lot. Hindi ko na pag-detail kung anong na-learn ko. Pero it was a roller coaster of emotion. And I'm thankful nga nakilala ko siya. Naging part ako sa batchmates ngayon eh. Kaya sana na, syempre. Nakilala ko si Grace. Nakilala ko man si... si Jose. May bago ako nga content sa ako niya YouTube. Tungod kayo. Thank you, Direk. Pero Direk ha, jojowain kita. Jojowain kita. Kabahan ka na, Derek. Jessa. Jujuwain. Bakit? New Yorker na yan. Oh. Sino pa bala? Sino pang, ano pang napakita, di ba? Sexy. Alam. Papa. Di ba na? Hindi lang galing buot. Lumagaling ko, no? Hindi ko gusto ng Facebook, Papa. Mamo, mga batchmate, natakal, namora, o kaya Papa, pupot mo ba? Saan mo na? Jujuwain. So, Una, Carlo? Tuod yung magiling hambal ni Sheila about hers. Parang kamo ni Carlo, nga type din, no? Muna. Okay, never mind, no comments. Jonathan, si Jonathan na isa na siya ka-character nga nagustuhan ko, git. Jojowain ko siya. Hindi ka mo talo. Kahit na, malay mo maging talo kami after this one. Kay ka-happy sa iya, dala daw piling ko daw ka-stress-free. Pero hindi siya muna kadaskal, pero sa imo. Daw, tsak to. Ito ka palo ko makanta ko. Ano para ba, no? Dagi na kulbaan mo kung galing sa akong mga lambalon, no? Pili ko nakatnan mo ko. Ako may ang balon mo ako kay Jonathan. Ano, wala mo kayo dyan. Jonathan, jujuwain. Love ka na sa Jonathan. Sa Ichakon, sanang gata yun ang isa ko. No, hindi ka man niya energy sa grupo niya. Ang buta ko ay kukabalo kung ano positive energy kung negative. Negative energy ka. Hindi ko kabalo kung nalipay pa ko kaginin mo ko ng content nga niyo ko. Pero kung paki-comment, di mga subscribers ko nalipay ka mo sa content na ngayon. Next one! Ay, are, jojowain ko ni. Si Miguel, si Doc. Aside from gwapo siya. Right? Ano? Saan ba siya? Kundo ka? Mato ka? Kapado ka? Kapat ka na mo. Alam ko. Ay, basa! Hipos! Gaginawa ka madami. Hindi ko pwede mapusalan yung mga Rapraza. Diin ka na, na-miss ka. Mas gusto ko ang katun ng mga kadlaw ang
Si Miguel, jojowain ko. Aside from gwapo siya, magstorya siya kay Sheila, nagiging true lang siya sa iya nga self. Iya to nga line nga, I know this is wrong, but this is how I feel. Daw dira ko nakaka-catch sa iya nga, oh, tani ako na lang, kay single ako. Awa! Dito! Ano ka galit, pet lover ka, Miss B? Hassle si Miguel. Wala away, kagigaya gali mo si, no wonder. Self! Jojowain. Nga Siyempre, Diyos ko, best friend na siya ni Carlo. Siyempre, isa na sa mga gwapa sa batchmates. Oo, nagpapaan ko siya. Grace, kapag Worth it ang ato nga streaming. Napabatsyag na siya. Going back to them. si Jojowain. Kay gwapa. Kay crush. Kasi na muna ni Carlo. Crush yun ni Carlo. Crush Kasi yun. na best friend, gagawa na sila ni Sheila Guro. Sila Guro na ni Carlo. Pareho ka mo gali mga type niya. Tapos, saan nga Uy! Arigid, ang gusto mo gini. Nagwakwan na sa frame, oh. Sige na. Jojowain or tatrampahin. Ano ba lang naman po? Siyempre, jojowain. Baby girl. Uy, baby girl. Yari, hatagata ka sang airtime para magstorya sa iya ang imong nga message kasi wala iya ka ginasabat man bala sa imong nga mga message kag imong nga PM sa iya. Baby girl. Hey, baby girl. Uwi ka na. Hindi na ako galit. Reply ko man bisa ako. No, dumapit ko. Ang nakawin, yan mo na ako nga daan sa pag-reunion. Tapos, worried man ko. Kaya di ba naka-quarantine ka na ko. So, sige na, hindi ko matulog. Hindi ko makakain, hindi makatulog. Pag di ka nakita. Baby girl, reply ko na. Ayon, Grace. Maluoy ka man. Reply na lang bala na nga. Busted ka no? Kaya ginapaasa mo man siya, Big Grace. Ako ng problema. Kung hindi ka ginman sa iya, prank ka ha? Hindi ko sa imos. Ano iman ba lang, Miss B? Bulinggan mo ko. Malapit na sa bulinggan. Base sa ato istoryahan na initially, daw dito ako sa... Hindi man. Ikaw na lang sa Sige na. Bago pa nga, basti doon ka di man ni Grace tapos unta. Ethan! Parang Hazel, tutumpahin. Bakit? Kaya na sa iyong vocabulary ang jojowain. Awa, yun ang mga sa tutumpahin na si Hazel. Kaya wala na sa vocabulary ang jojowain. Wala na sa Si Aldrin! Jojowain ko man siya. Nanamian ko sa iyo, gidaya nga intonation, sa iyo nga pagkahiligay nun. Kahit daw, dito ko lang actually nang... Yes, pati sa imo. Daniel. Sakto siya, sakto siya actually. Kaya basta kinalata ka. Seriously, doon ka balon ako kung paano taka i-build up pag gulpi lang naglagon para mo fall out of love. Wala ko lang si mo, si Aldrin ko anay bala. Jojowain ko si Aldrin, kinakitaan ko siya. Tapos kabuhat, knowing my profile nga mo ko ni kagahod, tapos siya, doon kahipos, feeling ko doon ka, nga compatible, bala nga opposite attracts each other. Nga nagunlan ka ginawa. No, sabay na balay ko nga tao na gusto ko ng pagkapitla. Lalo sa din ka mag-upload, nag-ibot ka na, ay, Trina! Blind na to pa kayo. Kung nakasmile na to siya. Feeling ko man, Di siya ba nga in love ka gidya? Kaya nasa City of Love. Kilig ka pero taga-pangdiri si Gracie. Kalipit picture ko din niya. Gusto mo makita. Ay hala, nag-save sa picture sa iyo cellphone. Ay,
batchmate ko, some deep inside na nag-relate siya sa akin. Tila! Si Sheila, isa sa mga ideal girl. Just Wow! good, understanding. Wala ka na, actually, hahanapin pa kay Sheila. Good kanina kay Carlo, kung ano yung mistake sa niya. And last one! Isa na lang! Oh! Si Vince! Tapos naman si Vince kanina? Wala, tapos na natin. Wala na ta. Why na? Ubus na ganito tayo niya, batchmates. Oh. So, salamat, Gid. Sa tanan. Nasadyahan ka mag-podcast ako sabay para nasadyahan ka. Nagaulat-ulat siya. Actually, ginhumod ko gid gaya. Nga wala ka sa linya. Di dapat si Grace ginayang masabat, hindi ako. Pero okay lang ako ang masabat. Kung jojowain or totropahin. Ha? Siya na lang. Hindi mo gusto mabatian ang akong opinion? Hindi na. Basta susulat ko ba't ka gusto doon? Hindi mo gusto mabatian? Sige, ikaw. Niya, professional lang niya, yung istoryanay. Si Jose, jojowain o totropahin. Question pa lang to, feeling mo muna. Nakibot mo na ko. Totropahin! Nakita niyo man, di ba? Kung ang maniupod mo, adlaw-adlaw, syempre magjowa ka sa isa ka tao. Diin ang ending mo, di ba? Pakasal ka mo. Pamanahol mo. Tapos kung adlaw-adlaw ya ka, nga ako ni, hindi ka na yan, may blood na wala ka mabusan ka hangin, kakadlaw na Hindi ko makatapos yung kasal, patay kayong busan, kaya saan ginawa? Ang Vanilla laughter is the best medicine. Or, ang Vanilla Miss B, panita ka ng tao na may sense of humor. Pero tadi may common sense. Grace, seryoso, Kuya Grace, sa ginambal, Kuya Grace. Maluwi ka sa lawas mo kung sabdon. Bawi. Pirado, Hindi pa i-provoke, kaya makakit karoon yung mga viewers, kag mga may ina yung viewers, yaya. na parang mo kung ano na ilalak team sa bang music. Ano? Nagkakabunggo. May lang gani, sideways ako, wala ko na fall gid. Awa! Kasalong saka ako na pumapula ka, Miss B. Sabi ko si Grace, nga nag-segway ka sa ako na. Sugid to ka. Kay Grace, makadla po niya. Sugid. Grace, nabatian mo to i-rewind ang ginambal ya. Kasalong saka ako na pumapula ka, Miss B. Oh. Mabigayo. Ha? Sino? Sa ano naman na sa Si? YouTuber man, si Bad Boy Adventures. Oh my gosh, yung wala. Tuod wala. Gusto ko siya actually mamingit. Naggalanta ako sa iya. Pero comment ka ba ako? Kama naman mo siya. Gusto ko siya mamingit. I don't know if it's possible. Miguhay ka mo. Ano super close? Super close man ka mo. Pareho man na. Hoy, tama na. Kita po sana ng vlog mo. Please do subscribe to Bad Boy Adventures. Bago lang siya nag-start sa niya na YouTube channel. No, I mean, dugay na iyang channel, pero lately lang siya nag-vlog na nag-upload frequently. So please do support Bad Boy Adventures. And yeah, hello, Bad Boy! If you are watching my vlog ngayon, ako niyo Joshua and totopahin with your friendship na si Jose. Tani mabatian mo ini ang ako niyo panawagan. Kung panawagan! Yeah, how I wish that I could also do a collab with you. Kay ini si Jose nagpalapit din sa ako, di gusto yung istoryahan ako nga mega nga si Grace. Ti na mention niya man lang nga nga mo na, oo. Ti ako okay man lang sa ako nga makilala ta ka kung may free time ka. Awa. Mayo. Pero daw, feeling ko daw
ikaw hindi na mayo nga magdawi pa nga itong istoryahan eh. Sige yung gabi ko, buligan mo po. Buligan mo pa nila. Hindi, syempre, I am here for my friend. So, isa na siya ma-part nga, kinatison ko siya. Pero ay, galing kong katulog kasi mo na rin lang ako sa camera. Dumapili ko to na sa mga subscribers ko na. Kasi enjoy yung kung medyo sabog kita sa wala ko nag-expect. But so, the same thing nga, ang amon nga, wala man kami nag-expect nga suportahan nyo kami sang sobra-sobra for our Longo online stories. Batchmates! Yay! So thank you gid sa tanan ninyo nga pag-support sa amon and pag-support sa aton nga Carlo Sheila Love Team, kay Aldrin and Vince, kag of course kay Jose at kay Chris. Actually, sa mga nanayin lang sa mga sa characters, kay ni Jose at ni Grace, thank you din sa pag-support, sa pag-share. Yun, galing na sila no daw napitinan sila kuno kay wala ako no ending kuno ang love team. Di feeling ko man may hopefully may season 2. Hopefully may season 2. Direct Ken, basi si Miss B pwede da sa imo season 2 kay daw jojowain taman ka. Direct Ken, thank you so much for everything and you know that PM is the key. Kay Direk Kevin, again, thank you. Yeah, kay Direk Kevin Piemonte, thank you man sa imo nga pa-lunch sa mga batchmates. Tani, nakakadugit si Grace, di nakakaon sa Hello everybody! Welcome back to my YouTube channel. So once again, thank you so much to all of you for supporting Batchmates and of course for supporting my channel and reminding you all, please also do support Bad Boy Adventures nga YouTube channel. So that's it for this vlog. Thank you so much, Jose, sa pag-kadumtri, It's my pleasure. yes, sa pag-accept sang challenge of Jojowain and Totropahin. Of course, we Featuring have our rules, batch. requisites, and So of that's course, again, provision once for again, that. thank you That guys is so why we are much studying and business don't forget taxation. to And you should know the different types of percentage taxes and also those qualifiers for value-added tax. First, we will meet the 12 percentage taxes. Let's Pati kami galay hindi pagkalinti. Remain inspired. Hello everyone! Upod akong sa buwan, Silvia Panagiton from Big Company! Hello! Sa mga subscribers na doon diri nga gusto mag-order sa inyo nga beautiful nga shirts. Din sila pwede ka-order? We have an FB page, BIJ Clothing Co. and Instagram at the BIJ Clothing Co. Pwede mo sa ka-message someone if ever gusto nila mag-order. Ayun! So, here are the pictures na kukuhain naman kagina with Listretto Company para sa aton nga mga beautiful shirts kung gusto nyo nga mag-order. See this one! Hey, let's welcome Christian Joaquin to my vlog, Christian. Usually, ikaw ang naga-picture-picture sa aton nga mga models. Kamusta sa mga imo nga balansyagon nga ikaw ang magiging model for today? Ambot lang, wala pa. Pinakulbaan, wala man. Ayun lang, sanay na sanay. Ka-picture yan. Sige, pantayan nakakaroon. Ikaw, kamusta ang imo experience nila? Yes. We're looking for a spot kung diin pwede kami maka-photoshoot with our shirts from Big Company. Oh my God, that's an achievement. Thank you 2020. Last time I took a picture, kanya-kanyang discard lang.
kami naman, isa natin kaupon, si Francis. Kamusta ang experience? Hi! Okay lang, sadya. Sadyang, sanay na lang sa Victoria, no? Sanay na lang sa Victoria. Nakahandang yabang sa right. Yay! Si Ruben na! Ruben Glenn! Yay! Kamusta? Kamusta experience, Ruben? First time. First time, tingnan mo yan. Ayos! Ano yung si Twinnie? Si Twinnie? Yes. Kamusta mo siya? Twinnie! Woohoo! Team Dream Big! Nice experience. Kami, Team Family Matters. Kami yan ni Kuya Herms. Yo, Family Matters! Team Family! Yay! We're done! We're done! Thank you so much! Ayun pinaka-happy ka mo sa akin na channel. Kung bago pa lang kamo din, pinindot lang ang subscribe button, pati ka ang nagganay, pwede mo pagkaluti. Reviews time! Hello everyone! Thank you so much sa pagsuporta nyo sa amon nga online series nga Batchmates. Thank you, Ged. Subong nag-end na ang aton nga 6 episodes. God, grabe, hindi ko na-imagine. May artista nga nag-chat sa akon. Grabe! Pero syempre, it's not for me. It's for my friend. It's for Grace. So, balaan nyo na kung sino na nag-chat sa akon. I invited him diri sa ating channel for an interview. And let's see kung paano natin siya ay paano na i-ship kay Grace. Diba? So, I have a little pag-game sa kanya. Pero isay ko, na siya bala. Nataon ta kung anong man siya klase nga lalaki nga hindi siya magustuhan ni Grace. So, hindi ko na magpadugay yun. Arina, natawag kita sa iya. Kita ko na nga akong kwarto. Kita niya akong kwarto. Hala, ito ginahulwaan ako, ha? Nakulwaan ako para kay Grace. Oh. Oh, hi there! Jose, kamusta ka? How's life? Ares, buwan. Nga, how? Iuwi ka rin si Victor. India, yung pakudaan, pag-reunion. Gani, nakita ko, pagulanggig ko naglantaw sa inyong nga episode number 6 sa Batchmates. Sa pag-support. Yes, oo. Kagaiban mo natin yung mga viewers, naglantaw man sila. Kahit sa mga viewers, kahit sa mga supporters ng Batchmates, thank you din sa pag-support for the whole season. Kamay pa, na may part 2 or may season 2. May season 2. Abangan ginanamon kung ano matabo sa inyo ni Grace. Grabe, nagapalakalhas ako, Jose, para sa inyo ni Grace. Hindi ko siya ma-imagine. Nag-elect ka naman sa ako. A little bit. Maambot lang kung nakaabot sa iyo mga ako reaction video last week. Oo. Nakita ko So, yun. mutin explain ko sa ina. Kaya nag-chat ka din sa akin. Kaya balaan mo nga friends kami ni Grace. Yes. Bago ko nga i-allow ikaw nga maghatag sa mga personal message kay Grace. Lang taon ko anay kasi syempre as friend kinanglan nga kilalanon tagid ka. No? Grabe. So, ay, syempre, Batchmates na naman ako niya ang iyan. para makalusot ka gid ka, makaabot ka kay Grace, may challenge ako sa imo. Are you up for a challenge? Oo. Wala ka tinig. Oh my Try ko gosh, paano mag-live stream.
Para kay baby girl. So, ang challenge ko sa imo subong Jose, we'll be having the Poor Jojoain Mama and Internet. Tatrapahin Challenge! Okay, sige. So, simple lang siya ang mechanics. Hindi siya naganda. I have here names sa Ang ating 1 hour mga na pala batchmates. Once nga babayi ang nakabunutan nakon, mapili ka lang kung jojowain mo bala siya, may gahon mo siya, or totropahin. Yung tropa, so friendship lang. Kung lalaki naman ang mabunutan ko din, kaya ako naman ni ang masabat. Kaya lang ikaw man ang masabat. Ano to? Si Grace, di man mo lang gusto mo, kaniban? I don't know what to use this. Oh my story. Huwag ka na pumunta ng 7-Eleven. Dito ka na lang sa akin. Mamahalin kita 24/7. Grabe. Ako ay pinagpalit pero di yun masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, Nag-download ko liwat sa TikTok. ako masigit. Kaya ko ma-stress ako TikTok ko. Siyempre nagagagawa ako sa buhay ko. Hindi ko yan! Hindi ko yan kakanin! Kuya si Kuya! Isang gusto ko yan! Shout out to Queenie Sol, Lyric Faith, Bong, Adelaine, Ryan, Christina, Leon, Franz, Lawrence, Joshua, Aries, Juan Efren, Marvin, Karen, Evelyn, and Louise, of course, for you, Greg. Take it out west, slang it out west. Go metallic night, I can shake it out west. Magsilabas kayo! Labas! Kayong lahat! Impossible, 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 Call my boyfriend. Nami-add ko ni siyang color sa akong hair. I want my hair to be bloody red actually. Kasi bawal sa office. I just keep them satisfied through the weekend. Do like 9 to 5, I'm the weekend. I'd spend 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but Now I know. I got
talon, sisigaw ang pangalan mong tatakbo, tatalon ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa My heart just got stuck between these loops. My mind got stuck in. Tao? Hindi. Hayop? Hindi rin. Bagay? Oo. Meron ka ba nito? Wala ko ba lang matangan sang Jowa? delay? Abe, tama na na. Mag-inaway naman kamukha ni Karol. Did you ever want to delay? How can you even ask that? Just tell me the truth. What? Did you ever love I me? don't know. I think this is the first time nga na-quarantine ako. Naista ako Oo. sa'yo! Sisigaw rito!